Dito unang tumira si Commander nung unang dating niya sa Amerika. Ayan. Ayaw sagutin. Dito. Okay, let's go. Okay, good morning. Take us to 254 Santa Fe, Long Beach, California. Yun ang pupuntahan namin. Kukuha kami ng chicken para sa may prayer meeting daw sila mamaya. Starting route to 20490. Okay. Take us to 2554 Santa Fe Avenue, Long Beach. So Santa Fe kami, Long Beach. Kuha tayo ng chicken. Getting directions to 2554 Santa Fe Avenue, Long Beach. Long Beach tayo. Tara, let's. Wee! Ang unang tattoo ko dito sa Amerika. Yan o. Yung Delamo Family Plaza. Okay, andito na kami sa Long Beach. Ito yung Dominguez School. Nagdo-donate ng ano, Red Cross. Diyan o, yung Dominguez ano na yan, Community Center. Yan o. Diyan ako nagdo-donate din ng blood. Yung Dominguez Community Center na yan. Nandito na tayo. Okay, nandito na tayo sa Hong Kong Express. Ito yung Edna's ano pala Edna's Filipino Cuisine. Tapos yan Tambuli. Yan. So dito raw yung ano yung masarap na chicken. Hong Kong Express Chinese fast food. Ayan, tingnan natin. Morning. Bili mo akong kambing. Ilawin. Punta ako, bili tayong kambing. Kambing. Habang pinipick up niya yung order niya, dito tayo sa Edna's Filipino Cuisine. Ewan kung meron pa silang kambing bagnet. Morning po. Kambing? Kilawin? Yeah. Ulam lang? Okay. Magkano medium? 8? Sige. Anong kambing? Kambing kilawin. Sa kilawin we have 6, 12, 24. 12. Pinipimang kasi yung kilawin. So 12 tayo sa kanya. Lupiyang gulay, meron na 60 cents. Morning. So may puso ng saging, ay empanada. Okay. Ayos. Kailangan pa ba ng kutsara? Hindi na. Kakamayin ko na yan. Mekos na yan. Masarap pag kinakamay. Bulaklak. Siyang bulaklak. Yan, minimum $3. Pwede mix sa chicken steak. Ano ito? Ma'am? Oy. Nahulog. Yeah. Kambing din, ano? Sarap, papainitan. Ano yung dinuguan nyo? Ay, baboy yan. Baboy. May intestine, ano? May tenga. Small, tenga tsaka, ano? Laman loob. Baboy at nakakapit. Hindi, parang intestine yun, eh. Hindi yan dinuguan. Ito din. Ano yun? Ha? Pusit. Pusit. Adobong pusit. Kala ko, ito pala. Okay, ma'am. Ito may tenga.
Ah, may tenga siya? Yeah. Pero ano, most Ah, ayan. Okay, ma'am. 13.23 ha? Magkano? 13.20. 1.3. May coins ka ba dyan? Points? Coins? Sagdat. Meron. Wala na. Kung trade, by the trade, pwede rin. Ah, okay. Meron akong 140. 1/4. Okay. Yun na, yung naka-place. Magkano yun? 45, 2.5 pounds yun. 2.5 pounds? Yeah, 5 pounds half tray, $80. Ilang pounds? Pwede patingin? 2.5 pounds. Kung mag... Lumalabas ng almost 4 na ganyan. 4 na ganyan, tingnan ko lang nga. So, magkano yan? 45. And then 5 pounds, $45. 2.5 pounds. Ah, okay. 2.69. 2.6. Alright, thank you. Salamat. Check na natin yung ano. Yan, kambing. Manang natin yung kambing nila. Balik tayo dito sa Hong Kong Express. Ayun, na-pick up na niya. Yan yung kanyang order. Sa inyo lang? Ha? Hindi pwedeng kumurot yan? Hindi ko mo ka. Saan mo nalagay? Homeless dito. Yan, daming homeless oh. Kita niyo yan? Yung mga homeless. Doon sila nagbabahay sa gilid. Ito yung mga walang sasakyan, nagbabas lang yan. Ayan pa, may mga bus dyan no? Pero yung iba, kahit afford naman nilang magkaroon ng car, yung iba nasanay na lang magbus. So, okay, nandito na tayo sa pangatlong bahay nila Doris. Gated. Pasok na kami. Ito yung gated. Mga bahay, mahal na mga bahay dito. Stay ka? No? Ng 2 months. Prayer sa mga beng. Ito yung pangatlong bahay nila. Ayan, naghahatid na siya ng pagkain nila. So, yan, pipikapin ko siya mamaya ng 2. Ayan, dito siya. Pagdating ni Mrs. from Philippines, dito siya tumira ng 2 months. So, dito ay gated area. Ito yung bahay ng realtor namin. Tapos si Kuya Santi doon, yung kapatid niya. So ito yung mga mahal na bahay. Dito tumira si Mrs. ng 2 months. Pagdating niya sa kina Doris nga, pag kay Tita Beng. So magpinsan yung dalawan. Okay, labas muna tayo. Balikan natin siya mamaya. Ito ay ang Lakewood Westgate. So magkatabi lang yung nilipatan din niya. Nung tumira kami kina Tita, nung dumating na kami, dito lang din oh. Hindi nga lang siya gated dito. Yan. Dito sa Wolf. Diyan. Tapos nag-work din ako sa hospital na ito. Itong ano na yan, yung hospital na to. Lakewood Regional. Okay, meron akong na-discover na nabilihan ng mga tools. Parang wholesale siya. Pasukin natin. Baka meron tayong pwedeng pakinabangan dito. Tara. So, grill oh.
$600 plus. Ito yung mga machine. Mga grills. Oh, maraming ano dito. Oh. Rafael's Wholesale Tools. Ba? Ang matutuwa ako dito ah. Laki nito oh. Lutuan. Grabe. Oh, ito yung gas na ano niya. Control ano siya. Special combo. Laking lutuan nito. Pang fryer to eh. Tingnan tayo kung ito yung kailangan kong gawin. Ito yung adjustable na ano ito. Venturi ito eh. Finish control. Hi there. Hi. I'm looking for a lechon grill. Grande. Lechon? For like lechon? Lechon? Yeah. Venturi. Venturi. Yeah, that's the one that connected. You search it. Yeah. Like this, flame, but flame, like this. Están afuera. ¿De Okay. qué necesita? Grip. In 40 minutes. Sí, uno I need de esos. whole. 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 No? Ah, con huecos. No, creo que no. It's okay. Hirap pag hindi ka nagkakaintindi. Kawa oh. May ano na siya. Ganda to sa lemon. Mura na to. Natin. Into ganda nun. Okay, let's go. May party. Okay, nandito na tayo. Nek. Ayun oh! Ayun! Hanapin mo yung Ayun, nasaan yan? Pasok ka dyan. Ayun, galing. Dali. Ano si Roy kasi pinapatay niya habang lumilipad. Sabi ko, Dan! Sabi ko, hindi mo mapapatay. Kailangan mo hintayin siya. Yung short mo nandito pa. Ha? Yung underwear, Under Armour? short mo. Naiwanan mo sa ano, Oh. sa hotel. Oh, yeah? What the heck? Ayaw niya pumaupo ka dahil. Buka muna, bakit ka na. Okay, sayang yung itim na aso, no? Gusto ko Ang tanong, bubutasan ko to. anong klaseng material? Itong Stainless. gaano kakapal? Makapal, ganyan. You know what, ano? Makapal. Oh. Tingnan ko nga. Yan. Meron ako nakita sa... Okay, paalis na kami dito kina tita. Yan. Merong siyempre Pilipino, may take out. As always. Marami pa pala ito ning eh. Oh. Ganito ang Pilipino. Yan o. Meron tayong take out. Galing Pinoy. Ang ganito? Ano na sila? Dating tiraan nila ng sila. Graduate na nila. Let's go. Alright. Oh, ang babait to.
Oh, grabe lalaki oh. Oh. Wow. Mga doggies ni Elmer. Babait naman nito. Ito, ibang klase ito oh. May kulay. May pangalan ba sila? Gray. Agad. Malaking gray. Si Gray. Ito. Si Roxy. Roxy? Babae? Roxy. Oh, grabe. Hey. Come on. Yung pagkain na. Ito lang, di ba natin? May mga naglalaro oh. See? Ganda. Grabe. Parang kabayo oh. Dito. Gray? Si Roxy. Magkano nagastos? Magkano? 1,000 din? 1,000 din. Shoot. Yeah, di ba si ano din? Si Ropi? Yeah, mahal. Hindi ko naman pa sa Sergio, meron kasing doktor na ano eh. Oo, yan o. Masyadong Si ano din eh, humihi o. Ang tatay niya. Wow naman. O daddy, dapat ganyan si Rocky. Wala. Benta ni Elmer. Walang heater? Oo, mahirap yan. Pero maganda pa ang forma. Oo, maganda pa nga. Linis pa eh, no? Yung binibenta. Okay, punta tayo ng church. Sunday today. Let's go. Into the Word of God this morning. Pag iniiwan pala ang kids, may ano, ayun. Ha? Pag iniiwan pala ang kids, may say ko kasi kay Ace, paano mo malalaman kung ang nag-pick up ay yung parents? May Oh. sticker daw yung bata, tapos may sticker din siya. Speaker? Sticker! Saan iniwan dito? May mga anak kang bat na maliliit. Pwede mo siyang iwan dito. Anong kids yan? Sign up! Ayan, yung mga bata kompleto.